pagbubukas ng ating mga Biblia sa 1st or 2nd Corinthians chapter 1. Papansin po natin ang talatang 3 hanggang 7. Una, o ikalawang Korinto, unang kabanata, talatang 3 hanggang 7. Basahin ko po sa bago ang Biblia. Purihin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Jesucristo, ang Ama ng mga kaawaan at Diyos ng lahat ng kaaliwan, na umaaliw sa atin sa lahat ng ating kapigatian, upang maaliw natin ang nasa anumang kapigatian sa pamamagitan ng kaaliwan na inialiw sa atin ng Diyos. Sapagkat kung paanong sumasagana sa atin ang mga pagdurusa ni Kristo, sa pamamagitan ni Kristo ay sumasagana rin sa atin ang kaaliwan. Subalit, kung kami man ay pinahihirapan, ito ay para sa inyong kaaliwan at kaligtasan. At kung kami ay inaaliw, ito ay para sa inyong kaaliwan, na inyong dinaranas kapag kayo ay matyagang nagtitiis ng gayon din paghihirap sa aming dinaranas. Ang aming pag-asa tungkol sa inyo ay matatag, sapagkat nalalaman namin na habang kayo'y karamay sa aming pagdurusa, kayo ay karamay din sa aming kaaliwan. Pinagpala po ng Diyos ang pagkabasa ng kanyang salita. Meron po kasabihan sa Ingles, it takes one to know one. I hope you're familiar with that saying. Well, originally, itong saying na ito carries a negative meaning. It was meant to be an insult. Kaya po pag sinabihan po kayo, it takes one to know one, it was meant to be an insult to you. In the early 1900s, it means the person who expressed criticism has similar faults as the person being criticized. Yun ibig sabihin ng it takes one to know one. Example, you say that she is a terrible singer. Well, it takes one to know one. So, ibig sabihin, yung nagbibigay ng negatibong komento ay hindi naman naiiba doon sa binibigyan ng negatibong komento. Actually, ito pong ganitong klase ng mga kasabihan, o itong klaseng kasabihan na ito ay hindi bago kasi from 1900s, we can still go back to 1665. A proverbial of the same sense was first recorded. Alam mo kung familiar po kayo dito, pero naririnig pa rin ito sa panahon natin ngayon, even in our present day. It takes a thief to catch a thief. Ano ibig sabihin? No one is better at finding a wrongdoer than another wrongdoer. Galit ang magnanakaw sa kapwa magnanakaw. O kaya naman, yung mga taong mahilig magbigay ng pangit na puna, may mga pangit din kapuna-puna sa kanya. Ibig sabihin niya. But my question is, can an idea that was meant to be an insult be changed into something positive? Pwede bang itong kasabihan na it takes one to know one, na pangit o negatibo, ibig sabihin, ay maging positibo? Alam niyo dito sa binasa natin sa 2 Corinthians chapter 1, verses 3 to 7, Paul and his team experienced severe sufferings. Hindi po yan lihim sa marami. Talagang dumanas sila ng napakaraming pag-uusig at pagdurusa. Bakit? Sa alang-alang sa Ebanghelyo, or because of the gospel. But the question is, did they complain? Sila ba yung nagreklamo dahil sa kanilang pagdurusang pinagdaanan? No, they didn't. Instead, ginamit nila itong karanasan na ito in order to become effective ministers to those who are suffering. Sila na dumanas ng mga pagdurusa, ginamit nila yung kanilang pinagdaanan, kanilang karanasan, para maging epektibong tagatulong sa ibang mga taong dumadanas din ng pagdurusa. People who went through sufferings and by God's grace successfully overcame them can be of real help to others. It will definitely take one who has gone through suffering and have first-hand experience of being comforted by God to know how to effectively minister
minister to others who are suffering and are in need of comfort. Takes one to know one, but in a positive sense. Yung mga tao na dumanas ng pagdurusa at dumanas ng ibig sabihin ng aliwin ng Diyos, sila rin naman ang may kakayahan na tumulong sa ibang tao na dumaraan din sa pagdurusa para sila ay magkaroon ng kaaliwan. Dito po sa passage na binasa po natin ngayon, dalawang bagay lang gusto kong sabihin. Una, suffering yet comforted. Yung pangalawa, comforted and comforting. So una, suffering yet comforted. Sila ay nagdurusa, ngunit sila ay dumanas ng kaaliwan mula sa Diyos. Marami pong mga tao ngayon ang nagtatanong, bakit may mga masamang nangyayari sa mga mabubuting tao? Baka may mga tao dito ngayon na nag-iisip ng ganito. Why bad things happen to good people? It seems to be very relevant, lalo na sa panahon natin sa ngayon, considering the victims of the terroristic attacks of ISIS. Pero alam nyo, hindi lang natin alam, pero meron pang mas matindi sa ISIS. Ito yung tinatawag na grupong Boko Haram. I don't know if you have heard of the group, pero most of the time, ang kanilang terroristic attack ay itinatago sa media. Kung ang mga ISIS ay pumupugot ng ulo ng mga lalaki, ang mga Boko Haram ay pumapatay hindi lang ng mga lalaki, kundi mga babae at mga bata. Hindi sila pumupugot ng ulo, pero sinusunog nila yung mga biktima nila ng buhay. But these people and their evil doings are being taken away or hidden from the media. Very relevant yung tanong ngayon, di ba? Why bad things happen to good people? Kaya lang, pag pinag-aralan niyo kung mabuti yung tanong na ito, meron itong underlying presumption. Merong malalim na pinaguhugutan. Ano yun? That some people are truly good. May mga taong mabuti talaga. May mga taong mababait talaga. Pero gusto ko pong sabihin sa inyo mga kaibigan, mga kapatid, ang Biblia ay malinaw na nagsasabi sa atin that this assumption is wrong. As to how God weighs every man according to His own standard, the verdict is, none is righteous, no, not even one. Walang matuwid, walang mabuti, wala kahit isa. So the assumption that there are good people in the world is wrong. Because all people in the world are sinners. So I think the question should not be why bad things happen to good people, but why bad things happen at all. That's the right question. Parang ito ang sagot dun sa tanong na, bakit nangyayari ang lahat ng masasamang bagay sa mundo? The answer is bad things happen to all people because they are sinners. And they are sinners who live in a fallen, sin-cursed world. Sila yung mga makasalanan na nabubuhay sa isang mundo na naapektuhan at isinumpa dahil sa kasalanan. That's the right question. That's the right answer. Pero pag tinignan niyo po dito sa verse 4 ng ating passage ngayong umaga, sinabi niya po sa Pablo, God comforts us in all our affliction. So may tinutukoy. Tayo, atin, ngayon ang tanong, sino yung tinutukoy ni Apostle Paul? I don't think that the Apostle Paul was referring here to just anybody. Si Apostle Paul ay mayroong partikular na tao na sa isip. He was particularly thinking about himself and his team, and also all other Christians generally. Ano ibig sabihin? This only means that Christians are not suffering-proof. Katulad ng lahat ng mga tao sa mundong ito, ang mga Kristiyano ay nabubuhay sa parehong mundo
na sinumpa dahil sa kasalanan, at dahil dyan, bad things happen to Christians as well. So dapat kalimutan ng mga taong sinasabing sila'y Kristiyano that we should not be experiencing bad things because we're Christians. That's wrong. Dahil kayo nabubuhay sa mundong ito, dahil kayo nabubuhay sa makasalanang katawan, nabubuhay sa mundong sinumpa ng kasalanan, dadanas ka ng maraming pag-uusig, dadanas ka ng pagdurusa, magtitis ka sa mundong ito. Pero pakinggan niyo po ito. Listen to this. Totoo na mga Kristiyano ay magdurusa habang nabubuhay sa mundong ito, pero hindi katulad ng lahat ng tao, dahil ang mga Kristiyano ay mayroong pag-asa ng kaaliwan. Meron silang pag-asa ng kaaliwan. Pag pinag-usapan po natin kaaliwan dito sa sinabi ni Apostle Paul, this is encouragement done by someone close beside. Ito yung ginagawa ng isang taong malapit sa iyo. Para ikaw ay pakiusapan, para ikaw ay gabayan, para ikaw ay tulungan na magpatuloy sa kabila ng pagdurusa at pag-uusig at pagtitiis na pinagdaraanan mo. Actually, doon pa lamang sa Matthew chapter 5 verse 4, doon sa tinatawag na Sermon on the Mount, pinangako na ng mga tao na dadanas ng pagdurusa at dahil dito ay sila ay maninibugho. Sabihin natin, they will mourn. I think the right word to say there is, pagamat ang sinasabi ni Jesus doon, ito yung mga tao na they will mourn because nakikita nila hindi sila maliligtas sa pamamagitan ng kanilang sariling gawa. Maghahanap ngayon sila ng pwede nilang asahan. At sila na nakakaintindi na wala silang kakayahan para iligtas ang kanilang sarili, titingin sila sa Diyos, and God will comfort them. Blessed are those who mourn, for they shall be comforted by God. Kung ipinangako ng Diyos para sa mga taong nagdurusa, namimighati sa panahon ngayon ang kaaliwan, ibig sabihin, tututuhanin niya yun. Dahil ang Diyos ay tapat at siya na nagsabi ay nagtotoo ng kanyang sinabi. Ginagawa niya totoo yung kanyang sinabi. Diba yan ang sinabi sa Deuteronomy chapter 7 verse 9. Sa Numbers 23 verse 9, hindi katulad ng taong Diyos. Ang Diyos pag nagsabi, tututuhanin siya. Pag nangako siya, gagawin niya. So kung ipinangako ng Diyos na mayroong kaaliwan para sa mga tao na ngayon ay naghihirap at nagdurusa, totoo yun. Pwede nating panghawakan yun. Pwede nating asahan yun. Pero may mga bagay na hindi natin dapat ipagwalang bahala pag pinag-usapan natin ang kaaliwan sa panahon ng pagdurusa. Tingnan niyo ulit yung verse 4. Sinabi ni Apostle Paul sa verse 4, it is God who comforts us in all our affliction. Tingnan niyo yung verse 5. Sinabi ni Apostle Paul, those who share abundantly in Christ's suffering will what? Will also share abundantly in comfort too. Tingnan niyo yung verse 7. Sinabi ni Apostle Pablo dyan, as you share in our sufferings, you will also share in our comfort. Pag may suffering, may comfort. Laging gano'n. Pag may suffering, may comfort. Ilang bagay lang ang gusto kong bigyan ng din dyan. Una, comfort is available when there is suffering. Dapat intindihin natin, yung kaaliwan na sinasabi ng Biblia dito ay nasa konteksto ng pagdurusa. Of course, walang kaaliwan sa panahon ng kasaganan. Walang kaaliwan sa panahon ng kaginawahan. Mayroong pangako ng kaaliwan sa panahon ng pagdurusa. When a Christian suffers because of his faith, comfort will be available. Again, gusto kong sabihin, this is not just any kind of suffering. Hindi ito yung pagdurusa na gumagawa ka ng labag sa kalooban ng Diyos. Meron ganong klase ng pagdurusa. May mga taong hinatulan ng batas ng tao dahil gumagawa sila ng krimen. Hindi yan ang tinutukoy niya Apostol Pablo dito.
Mayroong kaaliwan para sa mga nagdurusa na gumagawa ng pinakamataas na uri ng mabuting bagay. At ano yun? Yung pagbibigay ng kaluwalhatian sa Diyos. Sila ang pinangakuan ng salita ng Diyos na tatanggap ng kaaliwan. Not just anybody. Pangalawa, God's comfort is sufficient for all kinds of affliction. Yung kaaliwan ng Diyos ay sapat para sa lahat ng uri ng pagdurusa. Comforts us in all our affliction. Yung maliit na salita na yun, importante. All our affliction. Ako naniniwala na hindi lang pagdurusang pisikal ang tinutukoy niya Pastor Pablo dyan. Kasama din yung pagdurusang hindi pisikal. At ang sinasabi niya dito, walang sitwasyon na walang solusyon mula sa Diyos. Baka iniisip ng iba sa inyo dito, nasa sitwasyon ka ngayon o nasa sadla ka sa isang sitwasyon na wala ng solusyon. Maraming tao, walang solusyon sa sitwasyon mo, pero Diyos meron. Kaya nga sabi ng sumulat ng Awit 62 verse 5, For God alone, O my soul, wait in silence, for my hope is from Him. Minsan, kailangan nating kumonsulta sa salita ng Diyos sa katahimikan ng ating personal devotion to find the comfort we need in whatever situation we are in. Hindi natin kailangan magpanik. Kailangan lang natin minsan manahimik at mag-aral ang salita ng Diyos at doon matatagpuan natin may solusyon sa ating sitwasyon. Kung nalapit lang tayo sa Diyos. Pangatlo, suffering is a means of grace. Suffering is a means of grace. Suffering is not an end in itself. Hindi tayo nagdurusa dahil dapat tayong magdusa. At pagkatapos ay wala na. No. Suffering is a means of grace. Ano ibig sabihin? Suffering is an instrument that God uses not to weaken us, but to strengthen us. Diba yung sinabi ni Santiago sa chapter 1, verse 2 to 4? Magala kayo kung kayo dumadanas ng iba't ibang klase ng pagsubok. Kaya hindi sinasabi sa atin ni Santiago sa passage na yun na tayo ay magsaya dahil tayo naghihirap. Ang tawag doon, masochism. I don't think that's what James is telling us. Ang sinasabi sa atin ni James is that God has purpose for allowing our sufferings. Ang tawag dyan, providential. May layunin ng Diyos kung bakit tayo nagdurusa. God uses our sufferings as means of making us more mature. Kaya hindi natin dapat takasan yung pagdurusa o paghihirap sa buhay. Dapat dumaan tayo para tumibay tayo sa ating pagtitiwala sa Diyos. Alam niyo, it's very encouraging to know na mayroong pangako at may pag-asa ng pag-aliw para sa mga Kristiyano sa panahon ng pagdurusa. Si Pablo, alam niyo ibig sabihin niya eh. Tingnan niyo yung verse 8 and 9 ng 2 Corintians chapter 1. Hindi namin ibig na di ninyo malaman mga kapatid ang tungkol sa mga kapighatian na nararanasan namin sa Asia. Hindi po ito Southeast Asia, Asia Minor. Hindi po ito sa lugar nila. Sapagkat lubha kaming nabigatan ng higit sa aming kaya. Ano pat kami ay nawala na ng pag-asang mabuhay. Ganun katindi yung kanilang pagdurusa. Verse 9, tunay na nadama namin na tinanggap na namin ang hatol na kamatayan. Upang kami ay huwag magtiwala sa aming sarili, kundi sa Diyos na nabubuhay o nabumubuhay para sa mga patay. Katindi ng kanilang pagdurusa. Despair of life itself. Receive the sentence of death. And they even described their affliction as deadly peril. Alam niyo, pag naintindihan niyo yung sinasabi nila doon, talagang sila ay humarap, hindi lang sa mga simpleng discouragement sa buhay, humarap sila sa kamatayan. Hindi
hindi lang isang beses, kundi napakaraming beses. Pero alam niyo, hindi lang gusto ni Pablo sabihin niya na tapos na. Si Pablo at ang kanyang team ay nakakatagpo ng encouragement, hindi lang mula sa katotohanan na mayroong kaaliwan sa panahon ng pagdurusa. Dito, mula sa katotohanan ng passage na ito na mayroong pagdurusa, si Pablo ay natutong sumamba sa Diyos. Tingnan niyo sa verse 3. Purihin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Jesucristo, ang Ama ng kaawaan at Diyos ng lahat ng kaaliwan. He could not hold himself from declaring that everything is because of God, who is the Father of mercies and God of all comfort. Nakita niyo, mga kapatid, ang dahilan ni Pablo para sa kanyang encouragement, hindi lang para sa kanyang sarili, sa kanyang team, kundi sa lahat ng mga Kristiyanong nagdurusa, ay hindi lang yung merong kaaliwan na available, but more. Ano sinasabi niya? God, our Father, is not only merciful, He will not prevent Himself from providing His children comfort because it is His character to be always ready to dispense comfort. Parang sinasabi ni Paul dito, kung tumaranas ka ng pagdurusa sa ngayon, tumingin ka sa Diyos at doon matatagpuan mo ang kaaliwan sa panahon na yung pagdurusa, sapagkat ang Diyos ay naaawa at ang Diyos ang pinagmumulan ng kaaliwan. God uses our sufferings as a means of grace. Tama? Tinuturuan tayo maging mature. Pero gusto kong sabihin that God also provides grace. Siya din na nagbibigay sa atin ng biyaya ng kaaliwan para magawa nating magpatuloy sa gitna ng pagdurusa. Hindi tayo aalisin ng Diyos sa pagdurusa. Mga kapatid, mga kaibigan. Hindi tayo aalisin ng Diyos sa inyong sitwasyon ng pagdurusa at paghihirap. Pananatiliin kayo dyan. Pero dahil Diyos nyo siya, bibigyan niya kayo ng biyaya para magtiis at magpatuloy hanggang malagpasan ninyo ang inyong pagdurusa. Ganda nun. Ito yung mga katotohanan na totoo sa karanasan ng mga totoong Kristiyano. Pero kung ikaw ay nakikinig ngayon and you are not yet a Christian, your comfort is altogether different. Ang kaaliwan para sa iyo ay hindi ang kaaliwan na tutulong sa iyo para tumibay. Hindi kaaliwan na tutulong sa iyo para tumatag. Hindi kaaliwan na tutulong sa iyo para malagpasan ang iyong sitwasyon. Maring kaaliwan na malilimutan mo ng sandali ang iyong problema, pero pag-gising mo sa kinabukasan, nandun pa rin ang iyong problema. Ang pag-asa ng kaaliwan na inaalok ng Ebanghelyo ay kaaliwan na mapagtaanan na may pagtatagumpay ang pagdurusa at makinabang mula dito. Pangalawa, hindi lang sinasabi sa atin ang salita ng Diyos na tayo ay nagdurusa pero tayo aalipin. Pero sinasabi din sa atin sa passage na ito, yung mga inaliw ng Diyos, dapat matutong umaliw sa iba. Comforted and comforting. So the comfort we receive when we go through sufferings because of our faith in Christ should redirect our attention where? Sa pera? Sa entertainment? Sa paglalasing? No. Should redirect our attention to God. Kung tayo tumaranas ng pagdurusa, tumingin ka sa Diyos. Sumamba ka sa Diyos. Ibigay mo ang kaluwalhatian na para sa Diyos lang. Yung mga taong Kristiyano na dumadanas ng pagdurusa, dapat lalong lumalapit sa Diyos. Dahil ang Diyos na ang pagmumula ng kanyang kaaliwan. Should not be the other way around. Dahil ako may problema,
na dahil ako'y nagdurusa, hindi ako pupunta sa church. Hindi ako pupunta sa lugar kung saan sumasamba ang mga Kristiyano sa Diyos. Hindi gano'n. You should be present. You should be worshiping God in the times of suffering. Pero si Paul, maliwanag sa kanya ang katotohanan na pag ang Kristiyano, maayos ang kanyang kaugnayan sa Diyos, maayos din dapat ang kanyang kaugnayan sa mga Kristiyano. Yung vertical direction, kung okay yan, dapat pati yung horizontal direction, tama din. Ano ibig sabihin? Those who are suffering yet receive comfort must be an instrument of providing comfort to others who are suffering as well. Di ba yung sabi sa atin sa verse 4? Di ba? Dito sa ating passage, na umaaliw sa atin sa lahat ng ating kapighatian upang maaliw natin ang mga nasa anumang kapighatian sa pamamagitan ng kaaliwan na inialiw sa atin ng Diyos. It is an inescapable fact that when we receive comfort from God, we must also be a resource of comfort to others. Now I say resource, okay, not source. I said resource of comfort to others. Kasi ibig sabihin ng resource, an aid, tulong, suporta, encouragement. Because only God is the source of comfort. Ang Diyos lang ang pinagmumulan ng kaaliwan. What we do is to simply supply support to others who are undergoing sufferings. Kung tayo dumanas ang pagdurusa at nalagpasan ito sa biyaya ng Diyos, tutulungan din natin sila. Susuportahan din natin sila para malagpasan nila yung kanilang pagdurusa. Each personal experience is unique. Na hindi tayo pwedeng gumamit ng tinatawag na straight jacket approach. Ito yung ginawa ko, dapat ganito rin ang gawin mo. Kasi baka mamaya, ang mangyari, nire-restrict pa natin ang isang tao na matagpuan ng totoong kaaliwan. Ang karanasan natin iba-iba. At ang paraan ng Diyos para tayo aliwin sa ating sitwasyon, iba-iba din. Pero ang resulta pare-pareho, lalagpasan yung pagdurusa at mabibigyan ng kaluwalhatian ang Diyos. Since God is the only source of real comfort, we must direct other people to God. Kung ang Diyos ang pinagmumulan ng kaaliwan, anong trabaho natin? Tutulungan natin sila na dumanas din ang mga, o na dumaranas sa pagdurusa sa kasalukuyan na lumapit sa Diyos. Para tanggapin ang kaaliwan na Diyos lang ang may kakayahang magbigay. I think this is what Paul meant when he said, we may be able to comfort those who are in affliction with the comfort with which we ourselves are comforted by God. In other words, dahil ang Diyos ang umaaliw, kailangan ng tao, tulungan natin lumapit sa Diyos para matagpuan ang totoong kaaliwan. Ito ay consistent sa sinabi ni Paul that God is the one who comforts us. Siya ang umaaliw sa atin. Ang Diyos ang umaaliw sa atin. So, as a word of warning, kapatid, we must not pretend. Huwag tayong magkunwari na kaya nating umaliw sa iba. Because we may end up discomforting them. Sabihin natin, kapatid, ganito ang ginawa ko, ganito rin ang gawin mo, ganito ang ginawa ko. Step by step, baka mamaya, ma-discomfort mo sila lalo. Ang tamang paraan, kung gusto nating tulungan ang mga taong nagdurusa, ituon ang kanilang atensyon sa Diyos. Dahil sila sa salita ng Diyos. Dahil ang Diyos ang aaliw sa kanila. So, only those who have experienced being comforted by God can be a resource of comfort to others. Establish na natin yung katotohanan na yan. But then again, tingnan niyo po yung verse 6. Ito po sa text natin, doon sa ikalawang part. At kung kami inaaliw, ito ay para sa inyong kaaliwan na inyong dinanas kapag kayo matyagang nagtitiis ng kayunting paghihirap sa aming o na aming dinaranas.
Importante po itong parte na ito na sinabi ni Apostle Paul. Ano gusto niyang iparating sa atin? Yung mga inaliw ay pwedeng maging resource of comfort to others only when they exhibit the ability to endure and endure patiently. Anong gusto nating sabihin? Ang ministry ng comfort hindi para sa lahat ng tao. Ito'y para nun lamang sa mga tao na dumanas ng pagdurusa pero sa biyaya ng Diyos, tumangan at nagtiwala sa Diyos at nakalagpas doon sa pagdurusa pinagdaanan niya. Di ba si Pablo, gano'n ang nangyari? Sa kabila ng kanilang pagdurusa, sa verse 9, sinabi niya na sila ay umasa ng todo sa Diyos. Doon sa verse 10, sinabi nila na dahil sila ay umasa sa Diyos at sa kaya niyang gawin, sila ay nailigtas sa kanilang sitwasyon. Again, hindi tayo pwedeng magkunwari na alam natin ang paraan para mag-aliw sa ibang tao. Mamaya, tama ang ating intensyon, pero it can worsen the situation. Mag-ingat. Hindi tayo ang source of comfort. Diyos. So kung paraan ng ating pagbibigay ng kaaliwan ay yung taong kausap natin ang direksyon ng pagtingin ay sa atin, that's the wrong direction. Dapat ang direksyon ng kanilang focus ay sa Diyos. Yun ang tamang paraan ng pag-aliw sa isang taong dumaranas ng pagdurusa. Turuan natin siyang tumingin sa Diyos at umasa sa Diyos dahil ang Diyos ang gagawa ng paraan para siya'y makataas sa kanyang sitwasyon. Ito yung sinabi ni Paul, lahat ng pinapahintulutan ng Diyos yung kaya natin, pero Diyos din ang bibigay ng paraan para yun ay ating malampasan. Hindi tayo. Ang Diyos. Now, let's look at verse 6 again, the first part. Subalit kung kami man ay pinahihirapan, ito ay para sa inyong kaaliwan at kaligtasan. Now, this is very important. Paul and his team faced deadly afflictions, not just to comfort others who are suffering, but also for something much bigger. Hindi nila dinanas ang lahat ng pagdurusa almost to the point of death para lang magbigay ng comfort sa iba, no? They suffered deadly afflictions for the sake of carrying the gospel. Nagdusa sila, naghirap sila dahil gusto nilang dalhin ang mensahe, ang tanging mensahe na Diyos mismo ang nagpapala para ang makasalanan ay maligtas. In other words, we must expect suffering if we want other people to be saved through the gospel message that we preach. Handa kang magdusa, handa kang maghirap dahil nag-preach ka ng gospel. Naranasan mo na ba ito, kaibigan, nung ikaw ay nagtangka na mangaral ng ibanghelyo sa ibang mga tao, hindi pagsang-ayon ang tinanggap mo, kundi pang-aalipusta. Hindi tayo nag-expect ng suffering in the form of physical affliction, katulad ng nadanas ni Paul, ng kanyang team. Pero ang ating affliction, ang ating suffering, can be in the form of insults. Treatment from other people with the intention to make us feel bad. Physically, verbally. Para sa atin yun, pwede natin maging suffering. Pero ang tanong ko, pagka dumanas ka ng ganitong klase ng trato mula sa mga tao, do you shrink pa? Kasi nasabi mo, ayaw ka na mag-preach ng gospel, kasi ganito ang trato nila sa akin. Umaatras ba kayo sa digmaan? Do you choose to be silent when you know that people may not be accommodating? Alam mo, nasa isang classroom ka, wala pa naman yung teacher. You have an opportunity to share the gospel to your classmates. Pero dahil alam mo na hindi sila makikinig sa'yo, nasa, huwag na lang. O kaya nasa work ka, ganun din. O nasa office ka, ganun din. O baka naman ayaw mong malaman nilang Christian ka dahil tutuksuin ka. Pagtatawanan ka. Christians must expect bad treatment.
when speaking to other people about the gospel. Alam niyo kung bakit? Unbelievers will be indifferent or even sarcastic because they believe that they do not need the gospel. Kaya ganun ang trato nila sa atin pag dinishare natin yung gospel. Pinagtatawanan tayo, tinutokso tayo, dahil naniniwala sila, isa tayong panatiko. At hindi nila kailangan ng paniniwala na meron tayo. Pero alam mo, gusto kong sabihin sa iyo, kaibigan, kung dumadanas ka ng ganyan, huwag kang sumuko. Don't be afraid, for our duty is simply to spread the good news. Ipangalan, sabihin sa iba, at maghintay ng may pagtsatsaga, dahil ang Diyos at ang Diyos lamang ang may kakayahan na magligtas ng kaluluwa. Trabaho natin, sabihin yung totoong gospel, yung totoong mensahe para ang tao maligtas. Hindi natin trabaho magligtas ng kaluluwa. Diyos ang may kakayahan nun. At Diyos ang gagawa nun. If we will choose to bless our testimony because of the gospel, people will be saved. Hindi mo kailangan maging pastor. Hindi mo kailangan maging magaling sa pagsasalita. Hindi mo kailangan maging PhD holder. Hindi mo kailangan maging college graduate. Hindi mo rin nga kailangan mag-aral para lang gamitin ng Diyos sa kaligtasan ng iba. Kailangan mo lang. Yung ipinangangalan mo ay alam mo, totoo, at naranasan mo. Bilang pagtatapos, gusto mo kausapin ng marami sa atin dito na hindi pa rin Kristiyano hanggang sa ngayon. Kung ikaw ay nakikinig ngayon and you are not yet a Christian, maybe you're suffering today, maaaring nagdurusa ka, naghihirap ka, nagtitiis ka, pero gusto kong huminto ka muna sandali. Mag-isip ka muna mabuti. Are you suffering for doing the ultimate good, which is giving glory to God? Ikaw ba ay nagdurusa sa panahon ngayon dahil gusto mong bigyan ng kaluwalhati ang Diyos? Bari ikaw ay nagdurusa ngayon, pero ikaw ay nagdurusa dahil gumagawa ka ng ayaw ng Diyos. You may be suffering because you are doing bad things. Hindi ibig sabihin nagsasuffer ka, even by doing good things, that you're suffering for the glory of God. Hindi. You may be thinking, maaaring iniisip mo, na deserving ka ng mas maganda dahil ikaw ay mas mabuti kumpara sa iba. Papaalala ko lang ulit sa iyo ang sinasabi ng salita ng Diyos. Sa mata ng Diyos, no one is good. Not even one, not even you. Kung tinitingnan mo ang sarili mong mas magaling kaysa sa iba, ang tingin ng Diyos ay hindi. You are no better compared to others. Ang dapat sa iyo, katulad ng ibang mga makasalanan sa mundo, itapon sa impyerno. Dahil ikaw ay rebelde. Dahil ikaw ay suwail. Nananawagan ng Diyos na lumapit ka kay Jesucristo dahil yun lang ang paraan ng kaligtasan at wala nang iba, pero ayaw mo. You deserve nothing but punishment for all your sins. Pero gusto kong sabihin sa iyo, kaibigan, may mabuting balita para sa iyo. Katulad din naman ng ibang mga tao, naranasan nila ang kaligtasan dahil sa ginawa ni Jesucristo. Naranasan nila ang malagpasan ang puot ng Diyos. Ikaw din. Pwede ka rin iligtas ng Diyos. Pwede ka rin patawarin sa iyong mga kasalanan. Oo! Kaya kang patawarin ng Diyos kahit gano'ng kabigat ang kasalanan ginawa mo. Kaya mong tanggapin. Paaling bigay sa iyo ng Diyos ang buhay na walang hanggan. Kung ipagkakatiwala mo ang buhay mo sa kamay ni Jesucristo. In John chapter 10 verse 28, sinabi ng Panginoong Jesucristo, sila na nananampalataya sa akin, anong sabi? Sila ay bibigyan mo ng buhay na walang hanggan. Ano yan? Basahin nyo. Pero hindi nagtapos doon.
Ang sabi ng Panginoong Jesucristo, hindi lang sila bibigyan ng buhay na walang hanggan, sila din naman ibibigyan ng katiyakan na ang buhay na walang hanggan na tatanggapin nila ay permanente. Secure. Ang sino man nasa kamay ni Jesucristo, hindi maaagaw ni naman. Hindi ng Diyos. Dahil sa mga katotohanan niya. Ang sino mang tao na tumatanggi kay Jesucristo ngayon, ang sino mang tao na umaayaw sa panawagan ng Ebanghelyo, you will not find comfort from God, but eternal suffering in hell. Kung hindi ka lalapit kay Jesucristo ngayon at magsisisi sa kasalanan mo, wala kang kaaliwang matatanggap, kundi parusa. Bakit hindi ka lumapit kay Jesucristo ngayon? Bakit hindi ka lumapit sa Kanya ngayon kung kailan mayroon pang available na kaaliwan na matatanggap mo? Nalayan po tayo. Aming Ama, kami po nagpapasalamat. Pinupuri ka namin sa iyong kabutihan, sa iyong mga salita.